ang hayop na traidor? Hindi ko alam ano ba ang hayop ng traidor? Sa tingin niyo lang po. Oo nga, hindi ko alam Kayo po sir, anong hayop na... Anong hayop na traidor? Tao. Ay! Hindi ako nagsabi nun ha. Tao daw. Kung anong hayop ka sir, anong klaseng hayop ka? Pating. Bakit po? Laging galit. Yan! Kayo po sir. Kung hayop ka sir, anong klaseng hayop ka? Tuko. Bakit po toko? Para kapit lang kung saan-saan. Yan. Tsaka yung toko, looks familiar yan ha. Meron din ako niyan. Joke lang. Ito last question na. Ano po ang mapapayo nyo sa mga tao na gusto ring mag-alaga ng ganyang klaseng animal? Research muna. Tingnan natin kung kaya ba natin i-sustain yung mga kailangan nila. Yan. Tama, mag-research muna kayo kasi pag once na nag-alaga na kayo to, may responsibilidad na agad kayo para na kayo may anak. Yan. So pag-aralan nyo rin. Okay, maraming salamat, sir, sa interview natin na napakalupit, guys. Sige, guys, later na. Bye-bye!